The window for a child's brain to grow is a race against time. And right now, screens are winning. As screens became the primary tool for learning, we are seeing a quiet decline in focus and memory that most people are overlooking. But the answer isn't found in an app. It's found in movement. Experts say that simple physical challenges can act as a reset for the developing mind. Take ball juggling. It's more than just a trick. It's a workout for the connection between the two sides of the brain. According to research, it forces the mind to step away from the skim and scroll of the digital world and focus on a physical rhythm that builds a stronger mental stamina, priming the brain to move past the glance and actually sit with the deep, focused work that real studying requires. Juggling kasi, more on movement, more on focus sa isang bagay. Physical coordination, eye and hand coordination po siya. Nakafocus lang po kayo sa isang bagay. Kailangan nyo mabuo yung pattern. For world-class performer Noah Velasco, this skill was once a profession on the global stage, but he chose to trade the fleeting applause of the spotlight for a more enduring mission. Before he was known for teaching ball juggling to children, Noah Velasco was a world-class entertainer, a finalist on the biggest talent stages in Asia. Based in Thailand with his brothers, Noah lived a vibrant life as a circus performer and interactive entertainer. Noah also has his own family, and they are all active members of the Church of Christ. But in 2016, the applause suddenly stopped. Following a nationwide ban on entertainment in Thailand, his source of livelihood vanished overnight. Yung namatay po yung hari sa Thailand, ang ginawa po nila doon, talagang totally wala pong entertainment. Isang taon po halos po yung pagduloksa po nila. So apektado po ang mga entertainers. So yun po, nag-iisip po kami ng ano po ngayon, ng alternate. Kung paano po makakahanap po ng panibagong pagkakakitaan. Marami po nag-offer po sa amin na trabaho sa ibang bansa. Hindi po namin pwedeng tanggapin dahil may makakompromiso po ang aming pagtupad. With 4 children to support and his career in ruins, Noah didn't just need a job. He needed a way to support 4 children without compromising his church duties. Una po sa lahat, lagi pagka meron kaming mga plano sa buhay, lagi kami nananalangin. Si Mrs. pumasok po ng trabaho sa international school. Ngayon, nag pumasok siya sa school, wala pong magbabantay ng mga bata. So, palit kami. Marami po nag-offer po sa amin na trabaho. Lahat po sila, puro cruise po ang lumabas. Entertainment po yan sa barko. Talagang malaking ang offer, pero hindi ka makakasamba, hindi ka makakatupad. Sinasampalatayanan po namin. Yung pagtupad po ng tungkulin, mas higit po yan sa pera. Pag ikinompromiso mo yung pagtupad, mas malaki mawawala sa'yo. Sabi ng Biblia sa atin, ang ating Panginoong Sukristo ay umiibig sa atin. Kaya dapat walang makapaghihiwalay sa atin, sa ating Panginoong Sukristo. Tandaan natin yun, mga kapatid. Yan ang dapat na maging kumbiksyon natin sa ating pagkaiglesia ni Kristo ngayon. Na ang ating Panginoong Sukristo handang tumulong sa atin sapagkat nasa atin ang kanyang pag-ibig. Kaya maaaring sa sandali, nakaranas kayo ng hapis, nakaranas kayo ng pag-aalala, merong suliranin, pagsubok na dumating sa inyong buhay. Ngunit tandaan natin, ang pag-ibig ng ating Panginoong Sukristo nasa atin. Pagka isinanampalataya na natin, mga kapatid, kahit naggaano pa kabigat ang dumating na problema sa ating buhay, tayo nakasisiguro makatatawag tayo sa ating Panginoong Sukristo. Mararanasan natin yung kanyang pagmamahal. Hindi na tayo pababayaan.
Kaya alam niyo mga kapatid, mentras tumitindi ang pagsubok ngayon, lalo niyong isipin, kailangan ko ito para akong maging matatag. Para pagdating ng araw ng paghukom, makatitiyak ako, nakapanghahawak ako sa aking kahalalan. Hindi ko binibitawan ang aking pagkaiglesia ni Kristo. Yun ang makatitiyak ng kaligtasan pagdating ng araw ng paghukom. Kaya mga kapatid, laging positibo ang ating pananaw sa anumang bagay na dumarating sa ating buhay. Bali yung manager po namin dati, hindi na naiintindihan yon. Sa kanila po kasi parang mas importante sa atin ang pera. Kasi ang pera ang nagbibigay ng solusyon sa atin, sa mga problema. Sa amin naman po, sabi namin sa kanila, bilang isang iglesia ni Kristo, napaka-importante sa amin ang pagsamba. Kahit marami pong opportunity, hindi namin siya tinatanggap kung ang isasakripisyo nyo ay pagsamba. Kasi nasa pagsamba ang lakas na makukuha nyo para makapagpatuloy kayo sa araw-araw. During the struggle, Noah looked back at his hobby. But it was actually his wife who came up with the idea. Ang trabaho po ni Mrs., ano po siya, school nurse. May nagpunta sa kanyang bata na masakit yung tiyan. So ngayon nangyari ngayon, umanap siya ng gamot. Ayaw tumigil ng bata. Ngayon, ang ginawa niya po, meron siyang dalang bola, ginagling niya. Nung nakita ng bata, na-entertain yung bata, doon po nawala yung sakit ng bata, na-divert. Tumawag pa ng mga ibang mga estudyante. Ngayon, ang ginawa ni Mrs., nag-research po siya. She read that bilateral coordination, using both hands to juggle, actually rewires the brain. What Noah did for applause, children could use for cognitive development. Doon po kami nagkaroon ng idea na parang maganda to. Humingi po kami ng pahintulot sa may-ari ng school na gusto naman po niya. Sabi niya, maganda yan. Bumibili po sila ng mga bola at ibibigay po namin. Tuturo ko sila paano mag-juggling. Kaya lang po, hindi po kasi kami nakarehistro as business sa Thailand. Ang visa po namin is working visa. Hindi kami pwede magnegosyo. Yun po yung naging problema po namin. Noah moved his family to the Philippines, intent on continuing their circus performances and his interactive activities for children. But the road of trials was just beginning. Just as he was gaining momentum, COVID-19 shut down all face-to-face interaction. Nakaramdam kami ng takot. Mas mabigat tong problema na to kasi lockdown to. Hindi po kayo makakilos. Para po kayo nakakulong. Nung nangyari po sa Thailand, natigil lang po ang entertainment pero pwede kayo magtrabaho. Pero ito ibang sitwasyon. Natigil po yung mga pagsamba sa mga kapilya. Pero hindi pa rin kami tumitigil kasi nagkaroon po tayo ng pagsamba sa sambahayan. Nagkataon ako rin po yung nagbabasa. Yung laging natatanggap ko po na mensahe galing sa pamamahala. Na ano man ang sitwasyon mo sa buhay, lagi kang sumangguni sa Diyos. Yun po, hindi namin nakakalimutan yung lagi sinasabi na lagi kang manalangin, lagi kang magpanata. Ang tinutukoy diyan ay si Apostol Pablo at saka si Bernabe. Sila ay dumadalaw kasi sa iglesia noon. Pagka sila dumadalaw sa iglesia, ano ang ginagawa nila? Nagpapatibay. Anong pinatitibay? Yung pananampalataya ng mga hinirang. Yan ang ginagawa namin ngayon sa inyo. Tinutularan lang namin yung ginawa ng mga apostol noon. Kasi mahalaga yun. Alam nyo, ang tao kasi minsan madaling makalimot, di po ba? Kaya ano kinakailangan? Lagi kang nagpapahayag ng mga katotohanan ng Diyos na kailangan. Kaya yung pagsamba napakahalaga sapagkat lagi tayong natuturuan kung papaano natin haharapin ang mga pagsubok, kung paano natin pahalagahan ang ating pagkaiglesia ni Kristo, kung paano tayo magiging matibay sa atin pong pananampalataya para tayo makatiyak ng ating kaligtasan. Mga kapatid, kung noon nagawa ninyong makapagtiis, gaano man katindi ang inyong nasagupa, lalo nating dapat gawin ngayon yan. Bakit? Kailan ba mas malapit ang paghukom, mga kapatid? Ngayon. Kasi hindi natin malaman, baka mamaya, baka bukas, baka sa susunod na araw, biglang dumating na ang ating Panginoong Kristo. Kaya yun ang lagi nating tandaan. Ano man ang mangyari,
magpapakatibay, magpapakatatag ako sa pananampalataya. Hindi ko bibitawan ang aking kahalalan sapagkat nasa akin ang pag-ibig ni Kristo. Nasa akin ang patnubay ng Panginoong Diyos. Hindi nila tayo pababayaan. May natira pong pera si Mrs. pero natira niya lang po talagang pera, 1,000. Doon na po nag-start yung po namin, Nakamura Japanese food. Tawag nila, world-test performer. Bigla kang baba sa pagiging delivery boy, pagluluto. Pero sa akin kasi, hindi ko naman kasi tinitignan yung mga ganung bagay. Lagi ako nakatingin sa pamilya ko. Para makatawid kami araw-araw, gagawin ko lahat. That sacrifice paid off. The food hub quickly gained traction, becoming a successful source of income during the height of the lockdown. They expanded their business into distributing face masks, where they also found success. Demand ang mas ng noong araw yan. Ngayon, na nakita ko po sa mas lang po siya. Bakit hindi po tayo gumawa ng mas na antimicrobial? Gumawa po ako ng mga aparato, bumili po kami ng mga aparato, paggawa po sa mas, kumita po kami doon. Halos kumita kami ng mabot din po kami ng 6 figures sa pagbebenta ng copper mask. Sa hirap negosyo ng COVID, doon kami pinakita ng Diyos na kahit mahirap ang buhay, tutulungan kita. As the government gradually lifted the lockdown, Noah and his wife thought the worst was finally over. They expected their businesses to soar as the world reopened, but the reality was different. Their venture into distributing face masks didn't just slow down. A devastating scam cost them their entire investment. Halos milyon din po ang nalugi po namin. Kaya nahirapan din po kami ituloy yung mas. Then sumunod po, humina naman po yung delivery. Kasi nag-open na po lahat ng mga mall, nag-open na po lahat ng mga pagkain. Doon naman po namin nakita, bumababa po yung sales namin, bumababa po yung kita. Akala namin mas may improve pa namin siya, mas maganda dahil nga open na. Yung pala mas lalo po kaming nagka-problema dahil marami kayong kakumpetensya. So, nangangamba na naman po kami. Paano na naman ang ating kinabukasan? Ang anak po namin 4 po sila, 1 lalaki, 3 babae. Yun po, mga bata pa po. Talagang labis ang pag-aalala. Hindi mo po natin maiiwasan na ganun, na makikita niyong lumuluha ang asawa niyo sa problema, sa bigat ng problema. Sa akin, hindi ko naman mapakita na lumuluha din. Ayoko pakita sa kanila na mahina. Hindi pa pwede. Para mapangalagaan ko lalo yung pamilya ko. Yung ginagawa ko sa kanya, kino-comfort ko siya. Kaya natin yan, nagawa nga natin dati. Pag sumasamba ka, doon mo nakukuha yung pagpapalakas ng Diyos. Kaya nga lagi ko sinasabi sa misis ko, ang problema natin pera. Pero sabi ko, hindi solusyon ng pera. Ang solusyon yung pagpapalakas ng Diyos sa atin. Yan ang dapat nating maging panindigan. Ang sabi, Panginoon, buong tiwala akong umaasa. Napansin niyo yung ginamit na salita? Hindi basta umaasa lang eh. Hindi basta nagtitiwala lang. Anong uring pag-asa raw at pagtitiwala? Buo tiwala. Dapat buo ang ating pananalig sa ating Panginoong Diyos. Buo ang ating pagtitiwala sa pag-ibig na ipagkakaloob sa atin ng ating Panginoong Kristo. Tandaan natin yun. Lalo na ngayon. Kasi hindi na pangkaraniwan ang takbo ng mundong ito. Ang pagsubok ngayon na ating nararanasan ay napakatindi. Pero walang dapat mag-alala sa atin. Pagka tayo, ang pananampalataya natin, ang pag-asa natin ay nasa ating Panginoong Diyos, ang daluyan ng kanyang awat pagpapala, lagi pong nasa atin. Yan ang ating tandaan. Para nang sa ganon, ano man ang ating masagupa, hindi tayo iisip ng anumang negatibong bagay, kundi positibo. Sapagkat ang ating Diyos, ang ating Panginoong Kristo rin, ay nakahandang tumulong sa atin. Patunayan lang natin ang katatagan ng ating pananampalataya. Once the lockdown lifted, Noah and his wife saw an opportunity to revive the interactive activities they had started in Thailand.
Sabi ko, yun ang i-share natin. Gumawa tayo ng negosyo na, kumbaga, nakakatulong sa kapwa. Inspired by the Russian juggling ball, Noah Velasco invented a specialized ball, half filled with sand, to solve a common juggling problem, the runaway ball. He calls it the sandball. This simple invention, a ball that stays exactly where it lands, became the catalyst for an entirely new recreational game, sandball shot. Noah transitioned from entertainer to inventor. He collaborated with school teachers to outline a formal program, turning a specialized juggling tool into a structured sport fit for children. Ito po yung sandball juggling. Bukod po ito sa sandball juggling, meron po tayong tinatawag na sandball shot. Ang sandball shot po natin, bali, naka-align po siya sa target game. Meron po siyang correspondent point po. Pag nababa siya sa board sa gitna, 1 point. Pag dito po napunta, 2 points. Pagka dito naman po siya na-shoot, 3 points. At saka meron po siyang layo po. Pagka elementary, 3 meters lang po siya. Pagka high school o adult, 6 meters po. Dito naman po ang tawag po dito, sandball CBC. Tsaka Ponoplay. Maganda po siya sa SNED, Special Need Education po. Armed with his talent and the research, they pitched the Sandball Adventure program to the Department of Education. Ang plano po namin is ipapatent po siya. Pero nung pinapapatent po namin yan, marami pong mga tumutulig siya, parang bola ipapapatent mo. Sinasabi sa amin, ano lang yan, made-up games lang yan, napakadami ng sports. Marami pong mga tumutulig sa dyan. Makita mo, hindi namin kailangan yan. Walang kwenta yan. Isipin niyo si Jose, ipinagbili bilang alipin. Alam ba niyo kung sino ang nagbenta sa kanya? Yung mismong mga kapatid niya. Isipin niyo kung gaano katinding pagsubok itong inabot na ito ni Jose. Kahabag-habag, kalunos-lunos ang naging kalagayan ni Jose. Wala ba kayo napansin na bagong bigla di po ba? Tandaan ninyo, si Jose ay tao ng Diyos. Si Jose ay nananalangin sa Diyos pagka meron siyang problema. Kaya kitang-kita natin sa kabila ng napakatindi na pagsubok na pinagdaanan niya sa kanyang buhay, anong nangyari sa kanya? Hindi siya pinabayaan ng Diyos. Ipinihit ng Diyos yung nangyari sa kanya. Napakatindi ng pagsubok na dumating sa kanya, pero ang katapusan, napakaginhawa ng kanyang buhay. Mga kapatid, tayo dadaan sa pagsubok. Hindi natin maiiwasan yan. Lalo na ngayon, malapit ng araw ng paghukom. Talagang yan ang ating masasagupa. Pero anong dapat nating tandaan? Pagka tayo dumaan sa pagsubok, sino tutulong sa atin? Ang Diyos. Hindi lang ang ating Panginoong Diyos ang nakahandang tumulong. Sino pa? Ang ating Panginoong Kristo. Ano lang kinakailangan sa atin? Manindigan. Sumampalataya. Huwag tayong magpapabaya sa pagtitiwala at pagsunod sa mga kalooban ng ating Panginoong Diyos. Sapagkat gaano man katindihan, kung yan man ay pagsubok, ngunit ipipihit ng Diyos yun para sa atin pong ikabubuti. Sa akin po kasi, nakikita ko kasi yung vision sa value na may dudulot nito sa kabataan. Bilang Iglesia ni Cristo, lagi kami tinuturo na maging positive ka sa lahat ng bagay. Kaya ka naman din magiging positive. Dahil unang-unang sa lahat, lagi ka nakasangguni sa Diyos. Noong araw, kami po yung lumalapit sa mga school. Ngayon, sila na po nag-i-invite sa amin sa mga school. Maging mga RD, mga principal, yan po, mga superintendent. Nakita po nila yung value, nakatutulong po sa bata. At hindi lang po sa bata, sa mga teachers po. Na-invite din po kami sa mga conventions, sa classroom summit, sa learning conference, yung mga ganun po. Yun po ngayon, magandahan yan, na-aprobahan na po yung patent, na-aprobahan na po yung FDA yan. Lately, na-awardan pa po kami sa DepEd na nakakatulong po yung
yung product sa mga kabataan. Noah and his wife established Triple V Toys Trading to manufacture the sandballs and goalboards needed for the sport he pioneered. Today, sandball shot is curriculum aligned with the DepEd program and is adopted nationwide as a target game for students. Bilang Iglesia ni Cristo po, isa po sa sinusunod po natin yung pagmamahal sa kapwa. So yun po, isinagawa po namin. Dito po sa school na to. Ang ginawa po namin, nag-conduct po kami ng juggling clinic at nagpalaro din po kami ng sandball shot, konting seminar about mental health. Namigay po kami, nag-donate po kami ng mga sandballs at saka nag-donate din po kami sa school na to ng mga goal boards para po meron silang malaro po dito. His family remains active in their church duties. Noah also accepted a new church duty as an area overseer in the local congregation of Bago Bantay. Sabi po namin, yun, tininig tayo ng Diyos sa panalangin natin. Tuloy-tuloy po kami, nakakahanap po kami ng mga paraan. Nagdaan po sa aming buhay na up and down ng pinagdaanan namin mula sa Thailand hanggang sa COVID. Ay sa totoo po ngayon, kumbaga nakita namin yung accomplishment po namin, napakarami namin ipagpapasalamat sa Diyos. Kumbaga talagang, ka talaga dapat, matyaga ka talaga dapat. Lalo na pag humiling ka, nanalangin ka sa Diyos, matyaga ka maghintay. Lagi sumusunod sa utos ng Diyos. Magtatagumpay.